Lumaragas ang pagpupala sa ating lahat. Para natin pang-araw-araw ng talata, tayo may lunata. Exodus Kapitulo 23 sa versikulo 3 ng versikulo 11. 6 na taon ninyong tatamnan ang inyong mga bukid, at 6 na taon din ninyong aanihin ang mga bunga. Sa ikapitong taon, huwag ninyo itong tatamnan, at huwag din ninyong aanihin ang anumang tutubo roon. Hayaan na ninyo iyon sa mga kapatid ninyong mahirap, at ang natira ay ipaubaya na ninyo sa mga maiilap na hayop. Ganoon din ang gagawin ninyo sa inyong mga ubasan at taniman ng olibo. So, ang passage ito ay tungkol sa pagiging mabuting steward. So, syempre, alahanan natin na lahat na nasa paligid natin, ang Diyos ang gumawa. At tayo ay tagapangalaga lamang. Si Lord kasi ang gumawa. Yan. At syempre, siya yung owner. At tayo caretaker lang. So, dito sa passage, sinasabi dito na maging tayong sensitive giver. Kasi si Lord, sensitive giver talaga siya. Alam niya lahat ng pangangailangan mo, yung needs mo at wants mo. Kaya niya yun i-provide ahead of time. Kasi nga, si Lord, sensitive giver siya. At tayong mga anak niya, dapat sensitive giver din tayo. So, syempre, lalo na, pinagyaman tayo ng Diyos. Kasi, after all, hindi naman kasi may iwasan na may mga mahihirap dyan na mga Kristiyano. So, kailangan natin silang tulungan sa kanilang pag-i-host. Syempre, tayong mga mayayaman, pinagyaman ng Diyos, tayo ang gagamitin niya bilang kanyang kasangkapan. So, bago pa man magdaing sa pangangailangan niya, yung mga nakikita mong mahirap, kahit hindi yan dumadaing, alam mo yung pinagdadaanan niya. So, be sensitive na tulungan sila sa kanilang panahon ng kanilang paghihirap. Kasi, hindi mo alam kung anong mangyayari bukas. O marahil ngayon mayaman ka, pero bukas hindi mo alam, sa isang iglap pwede mawala yan lahat. At syempre, kung malakas ka ngayon, hindi mo alam kung malakas ka pa rin bukas. So, mas mabuti nang tumulong ka sa iba, kasi after all, babalik at babalik din yan sa'yo. At ang pag-deal doon sa tulong mo sa kanila, mararanasan nila yung presensya ng Diyos sa pamamagitan ng iyong generosity.